Samantala sa Dagupan City pa rin mga idol, pagsasagawa ng bike lane sa bahagi po ng De Venecia Highway itutuloy ng DPWH. Sa detalye ng balitang yan, ating pakinggan Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Itutuloy ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang pagsasagawa ng bike lane para sa Phase 2 nito sa bahagi ng De Venecia Highway sa Dagupan City. Ang pagpapatuloy nito ay para matiyak ang kaligtasan ng mga siklistang dumadaan sa highway. Ayon sa DPWH, bukod sa bike lane ay isasagawa rin ng drainage system sa nasabing bahagi. Mayroon na itong nakalaan na pondo na nagkakahalaga ng nasa 19 to 20 million pesos. Inaasahan na muling pagsisimula nito sa second quarter week ngayong buwan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.